buwan siyang nagparaabo si po na hindi gumagaling. Kaluido. Mga parangan eh. Mga magsi 6 months nga. Oh, 6 months. Pero, Ang sinasabi ko sa inyo, 6 months na ang abo sipon hindi gumagaling. Saka kayo pumunta sa akin. Nung pumunta ka sa akin, ang tinay mo lang, Amazing Juice at saka Miracle C. Amazing Juice, Miracle C, ang pinainom mo lang. Ilang araw, ilang linggo, nakita mo may kagalingan yung apo mo. Naubos so, sarong box. Sarong box? Mega Amazing Juice. Amazing Juice. Sarong organic. Sarong blister. Oo, yun. So, more or less, isang linggo lang. Oo, sabay-sabay ko ito. So, isang linggo, ano na nangyari doon sa anak mo? Naka-recover na. So, in 2 weeks, totally nawala na. Oo, dahil na siya ang abo mo niya. Wala nang abo talaga. So, praise God. Magpasalamat tayo sa dakilang Panginoon sa Ako Kristo. medyo mag-irarayo ka na Amazing Juice. Siyempre, kasi doon gumaling ang apo mo, natulungan ang apo mo, ay kailangan, kaysa sabi nga natin, gumaling ka na, bakit mo hihinto? Huwag mong putulin, mag-maintenance na lang tayo. So yan tabi, ano masabi mo sa ating mga amazing for amazing Diyos? Ako na, napasalamat ko sa imo do sa pa by way man na nagtao di sa ko yung tao na naturuan ako na dili narahay so ako puso makuha ko. So magpasalamat tayo kay Lord na natulungan kayo, ang asawa mo, ang iyong anak at marami ka na rin na mga ni-refer dito, ni-recommend mo na si mama mo, si Francine, sino pa? So lahat po sila natulungan ng ating produkto. So ano masasabi mo sa ating mga nakikinig, nanonood ngayon? Hindi, ano masasabi? Re-recommenda mo ba ang ating mga produkto sa kanila? Lalo-lalo may mga karamdaman. Turo ko lagi sa inyo na maray na bulong, maray na para sa kuya na pati ako manakarahayan talaga. Na-experience ko man ang pagmati ko kang so. Ikaw umiinom ka na rin? Ako, Dok. Okay. Talagang nagsabay-sabay kami ni Ago. Ikaw anong health concern mo? May ako, heart enlargement. May heart enlargement ka. Tamang-tama yung ating mga produkto. So high blood ko, nawara. Okay, so, gumaling ka rin. Palpitation mo, okay na rin. Normal ka na rin, hindi ka na nagpapalpitate. So, yan po mga minamahal kong kababayan na ito po ay isang pagpatunay ng ating mga produkto talagang nakakatulong para po tayo magkaroon ng magandang kalusugan. Ang kailangan natin, sabi nga, there's no harm in trying than none at all. Parati tayong manalig sa dakilang Panginoong Hesus. Pagdasal natin, bago tayo uminom nito at maniwala po kayo, sa ako po naniniwala na malaki po, hindi ko masabing 100%, pero malaki po ang magagawa nito para po tayo magkaroon ng magandang kalusugan. So maraming salamat, Madam. Congratulations. Tapos, nag-recommend sa Podigdio si Manay Silya, so kataning may si Silya de Belen. So congratulations din Manay Silya de Belen dahil sa imo naging instrumento ka ni Lord para matulungan itong ating kababayan na gumaling siya, gumaling asawa niya, gumaling yung apo niya, at marami na rin natulungan ng ating mga produkto na galing sa Amerika. Maraming salamat, magandang umaga, God bless. Okay, magandang hapon mga minamahal kong amazing people. Andito po si Madam Elsie Domingo ng Manito Albay at ikukwento niya po yung nangyari kay Mr. Domingo na ito po nung pumunta sila dito, ang daming karamdaman at yung pong creatinine 700 plus. So ngayon po after 3 months of uminom ng ating mga amazing products, especially yung Amazing po, ngayon po yung creatinine is only 137. Okay. At yung doktor, yung medical doctor nila nagulat. At paano nangyari yon? So, aside from that, ang dami pang sakit ni Mr. Domingo at ipapaliwanag po sa atin ni Ma'am Elsie ay dati po grabe ang karamdaman, ngayon po konti na lang po. Actually, uric acid na lang ata. So, Ma'am, paliwanag po sa ating mga nanonood. Ito po yung nanonood po sa atin ay buong Pilipinas or even buong mundo.
para malaman nila na tayo dito talaga tumutulong sa ating lahat ng taong naniniwala. Unang-una sa Panginoon Diyos, pangalawa positive attitude, pangatlo dito po sa mga amazing products natin, yung amazing pork na galing sa Amerika. Ma'am, take it away. Opo. Si husband ko po, nung nagsimula po ang sakit niya, October 9 na 2024. Tapos po, nahihirapan po ako kasi hindi siya makagalaw, namamaga itong patidid, digdi, pati yung tuhod, saka paa. Ganyan, nahihirapan po ako kasi mawiwi, bubuhatin. So, hindi pala makalakad, Opo, binubuhat. dahil makabangon po. Hindi makabangon, siya. grabe. Opo. Nahihirapan na ako. Sabi ko, nag-abot po sa oras na i-emergency po siya. Saan po dinala? Diyan po. Pwedeng. Sige po. Dinala Sa isang po ospital. Sa Tansuling. Kasi, doon mo nasama nito. Sama nito mo ng Opo. hospital. Tapos sabi po, ay, agapan nyo ito kasi delikado. Magdadialysis na to. Sabi niya, ihanap may kilala kayong doktor? Sabi ko, wala po. O sige ngayon, i-repair kita. Sa US to po baga, si Dr. Melissa Antonio. So, Ito, specialista po sa kidney. Kidney. Opo. Nephrologist po ang tawag. Opo, nephrology. Dinala ninyo Dinalami po. kay Tapos, doktora. opo, mabait man po siya. Niya. Tapos, Tapos po, pagdai po, kasi dakulunan po ang pasyente doon. Diyan, refer dyan po, dinala sa Tansuling. Tansuling. Tapos, pagkatapos po ng 4 o 5 araw ito, 4 o 5 araw ito, sabi ko, dai ko kaya na magbantay sa ospital. Sabi ng anak ko, kasi umuwi yung anak ko, sabi niya, umuwi ka na lang sa bahay, baka dalawa pa kayo ang di umuwi na po ako. Nung naiwan si tatay sa ospital. Opo, kasama siya Buda, yung anak ko. Tapos po, nung inuwi na, grabe po, ganun pa rin. Dai po nakakatukaw. Pag nakahiga, bubuhatin mo po talaga. Kasi mga makulubong na po. Tapos, ang sabi niya, abok ko na ngayon para tibulong ta. Maputlaon na po siya, tsaka nagtitinga-tinga na po. Parang nahirapan ng huminga. Oo, sabi ko, Diyos ko, ano po ito? Ano ang itong nangyayari? Lahi po pala nila, apat sila magkakapatid, puro arog ka ito ang sakit. Tapos, sabi niya, try natin si Doc. Kayo po. Doc Joey. Oo, kasi yung So, radyo. napakinggan po niya sa radyo. Opo, kasi lagi po naka-on yung DCGB. Iyo po. Sabi niya, try natin. Sabi ko, sige, ano ko siya. Pumunta po kayo dito, Abril. Opo. Hanapin natin ito para, yun ang gusto niya, sundin na natin kung dainan niya ko yan marahay para dai kita mabasol. Sabi ko, sa mga kapatid, chichik man po siya. Mga taga Pangasinan po siya. Iyo po. Di, hinanap nga namin Tapos nung natagpuan. Ang pumunta po ikaw at saka yung pamangkin mo. Opo. Kasi hindi na makakalakad si tatay. Opo. Yan. Nung naubos niya yung gamot na bigay nyo, aba, nakatayo na po. Nakakatayo na. Nakaupo na kagad. Opo. Nakatayo. Nakaupo So, na. nung pumunta po kayo dito, sinabi kong bumili ata ng good for 1 month. 1 month ba binili mo o 15 days? 23 days. 23 days lang. Opo. So, within 23 days, si tatay nakaupo na, Opo. nakatayo na. Opo, Pero yun po, nakatayo. praise God. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus Christ. Opo. Sige po. Tapos, di nagbalik kami dito. Konti lang nga. So, pera. Konti lang ba na? 5,000. Opo. Opo. Sige po. Nung ay salamat na nakakalabas na ng bahay. Ay, praise God. Hallelujah. Opo. More than a month lang yan. Opo,
lumabas na siya sa bahay, pero hindi pa siya makalakad ng mabilis. Mabilis. Oh. Oo. Pero maganda na kasi dati hindi makaupo, hindi nga makaupo. Tapos yung kulay niya po, Medyo maayos maganda-ganda na. Opo. Ay, salamat na po sa Diyos. Iyon na lang sabi niya. Tapos naubos naman. Dahil pa kitang nag-anak naman kami kay Perang Aldaw. So naputol yung pag-inom. Opo. Nung nagbalik kami dito, sa ngayon talaga tumutulong na siya, nagtatabo, ako nagbubuhat. Baka da mabinat. Yeah. Ayan, magaling na po siya. So okay na po. So Apo. lahat pong resulta ng laboratory exam, pati yung creatinine po, dati Opo. 700 plus, ngayon po 137. Opo. Grabe, ito po phenomenal po yan. Opo. Tapos, 137.7 na lang po. mm. Dati po ito 700 plus ang creatinine. So talaga pong praise God, hallelujah. Opo. Ang medyo mataas pa rin, ito pong uric acid. Iyo po, So ito iyon po na ang lang. ating i-correct ng gusto. Opo, iyon, Okay, iyon so naman sa siguro nagawa ko. another 3 months, itong 137 na ito, normal na. Opo. Itong uric acid with God's grace ay hopefully maging normal na ito, madam. Opo, Okay. thank you Lord. So, Thank you din pasalamatan natin ito, madam, ang Panginoon Diyos muna. po. Opo. At ano po masasabi ninyo, kasi tayo po pinapanood, hindi lang po dito sa Bicol region, pinapanood po tayo sa buong Pilipinas, and also, kasi FB Live po tayo, naka-Facebook po tayo, mapanood din po tayo sa ibang bansa. Ano po masasabi ninyo? Opo. Sabi ko nga po, kung si Simon po, so may mga araw ka na hilang na medyo parang Yung ang grabe hirap na talagang Grabe para na magi-give po. up ka na. Opo. Kasi sabi mo nga, madam, nagastos ninyo bago pumunta kayo sa akin, more than 400,000 na. Opo. So lahat, halos Opo. kalahating milyon Opo. bago pumunta dito sina madam kasi desperate na po sila. Wala na. Ibig Wala sabihin, na po. nagtitinga-tinga na lang si tatay, nahirapan ng huminga, nakahiga na lang. Opo. Ang creatinine 700 plus, ayaw naman Opo. magpa-dialysis. Opo. Kaya po, they are just waiting for the fate of Tatay Domingo. But because of the radio program natin, napakinggan tayo sa PBN DCGB, so thank you DCGB. Opo. Ang sinabi kay nanay, o puntahan mo nga si Doc Joey Bitito, baka sakali. Opo. Di ba? Baka sakali. Oo. So sa akin naman kako, kay the Lord Jesus Christ, walang imposible. Iyo. Lahat ay posible. Nagagamitin ito. Kaya nga po, after 3 months, yung 700 plus na creatinine ngayon, 137 na lang. So it's phenomenal. Lahat ng okay, except yung uric acid. Na yun naman po ang aayusin namin ngayon para po siguro after 6 months, normal na lahat. So happy na kayong dalawa. Thank you, Di ba? Lord. So pwede na pong humaba ang buhay. Ilan taon na po yung si tatay ngayon? Para 67 po siya. 67. Ako po, 76. Balik. Oh, baliktad kayo, di ba? So ikaw tuloy ang healthy, si tatay ang nagkaroon ng So ganun po talaga ang buhay, but sabi ko nga, ang importante buhay tayo, ang importante may ginagawa tayo, ang importante nagdadasal tayo parati sa Panginoon Iyo Diyos, po, totoo positibo po ang kaisipan natin, at mag-aksyon. Kaya ngayon si nanay, bumalik ulit dito, aksyon, bumili ng ating mga produkto para tuluyan gumaling si Tatay Domingo. Di ba? Kasi nga po ay from na dating grabyo na, nagtitinga-tinga, ibig sabihin tinga-tinga. Oo, yan. Opo, nagaganon na. Itong parang isang paa at saka Opo. isang kamay, ando na po sa Tumawag na nga po. Oo. Tumawag yung mga kapatid. Sabi ko, tulungan nyo akong manalangin. Baka sakali pa niya ako makaligtas pa ang kuya nyo. Kung may nangyari niya ako, tanggapin nyo na lang ha. Ta ako niya ako, nahihirapan naman kimaray. Yun ang paliwanag mo ng pagtumawag ng mga kapatid. Kamo with the grace of God, napunta kami kay Doc Joey Bitito, pinainom na mga amazing products niya galing Amerika. Ngayon ang kapatid ninyo, almost normal na kamo. Iyo po. Oo, baka mo
pumunta kayo dito, baka naglalakad na kamo ang kapatid ninyo ng maayos. Kasi ngayon, nakakapunta na sa labas, naglalakad-lakad na si Opo, tatay. naglalakad-lakad. Okay, so nanay, congratulations, God bless. Continue lang praying ay kay Lord Jesus Christ. At ito po, wag natin na aalisin. Di bali po, hindi kayo makakain ng kanin na isang araw, pero ito po ay napaka-importante. So mga minamahal kong kababayan, kami po ay talaga nakakagulat ang mga nangyayari sa amin. Marami kami dito mga kliyente o pasyente na talaga ang isang paa, isang kamay, nasa 8 feet below the ground, but with the God's grace, with our products, ay talaga po naghimala. Kaya kung kayo man po may mga problema sa inyong kalusugan, feel free na pumunta po dito sa amin. Sa harap lang kami ng Bangko Sentral, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, or pwede kayong tumawag sa 0917-853-8933 or 0910-4482-598, or dito po sa ating Facebook Live, pwede po kayo dito magtanong para kayo po may matulungan. Importante po kay Doc Joey Betito ay maraming matulungan. Sapagkat pag natulungan namin kayo na kayo ay maging healthy at tumabang buhay at happy kayo, ay happy na rin po kami. Maraming salamat. God bless, Nanay. Good health and magandang umaga po, mga minamahal naming nanonood sa amin ngayon ay andito po si Madam Cherry, taga Maslog, Legazpi City, na siya po ay ang kanyang asawa dati ay na-stroke noong 2021 at hindi na po makalakad. Talagang grabe ang sakripisyo nito ni Madam, at siya po ay uminom ng Amazing for during the time hanggang sa yung kanya pong wheelchair ay bininta na sa akin at para makabili po ng ating mga amazing products. Ikwento mo, Madam, kasi sabi niya ngayon, yung kanyang asawa po dati, hirap na hirap sila. Ngayon po ay nagmumotor na, nag-drive na ng motor. So it's amazing kasi ngayon bumalik siya at bumili po ng ating mga produkto. So Madam, kwento po ninyo sa ating mga nanonood yung nangyari po sa inyong asawa. Last 2021 po, Dok, inatake ang asawa ko. So, dinala namin sa ospital at nung ilabas ay totally stroke na talaga siya. Talagang hindi na makalakad. Hindi na siya makalakad. Nakahiga na lang sa tama. Siya. Tapos nung nangyari, ay may reseta sa kanyang 7 Gamot. na hindi naman sa kanya talaga Tumatalab. Sabi niya, alisin mo na itong mga gamot sa akin kasi hindi na talaga ako Hindi niya kaya. Hindi, wala na talaga ako Pag-asa. nararamdaman na pag-asa. Sabi ko, ano naman ang gagawin ko? Sabi niya, hanapan mo ako ng magandang gamot para naman gusto ko pa mabuhay. Kaya na-invite ako ni Mrs. Olimpo. Oh, Miss Olimpo, na yung anak niya, na yung anak na natulungan niya, natin kasi nagkaroon kung may ng leukemia, Opo. yung anak Oo, niyang na dalagita, nagkikemo nagkikemo. na. Sabi ko, inanap ko yung office mo. Nakalatan ko, alam mo ba, doon pa sa may BCGB. Opo, So, opo. hinanap ko ang makalipat dito sa Albay, sa Tapat na, Bangko sa Sentral. Bangko Sentral. So, dito na ako nagbili ng gamot sa'yo. So, ngayon, nung nakabili ako ng gamot, dahil meron pa ako ng budget, nasa Lucia siya. So, uminom siya ng Mega 1 noon. Naubos na, naubos na yung isang box. May pagbabago agad. Nakalakad siya. Nakawatayo na siya. Tapos nawala yung mga manas niya. So, ngayon, So ilang linggo po yun, ilang buwan bago siya nakatayo? Nakalakad? madali lang. Mga isang buwan lang. Mahigit isang buwan. Mahigit isang buwan lang. Oo, mahigit Na isang dati buwan. ay nakahiga na lang sa kama, ngayon nakatayo. Oo, madali lang. Makaskas yung Makaskason. Kaya nung naubos Nung yun, naubos na yun, sabi ko, wala na akong pambili. Dapat hindi ko i-use natin. Sabi ko, kausapin ko na lang si Doc Joey na ano kaya kung nakatayo ka na, bumaling ka na, nakalakad ka na, wala nang gagamit ng wheelchair mo, tayo ko na lang yung gamit para i-use yung patno.
Kaya pala sabi mo sa akin noon, o Doc Joey, pwede ba ang wheelchair to? Ibenta ko sa iyo at ibili ko ng itong mga produkto mong natural na nakatulong sa iyong asawa. Sabi ko naman, para tuloy-tuloy nga ang paggaling, okay. So, noong pinainom mo siya noong mga produkto natin, ano nangyari? Tuluyan siyang Tuluyan gumaling. siya gumaling. Praise God. Sa ngayon, nagmumotor na siya. Jesus, praise God, hallelujah. Nakakatulong na siya sa akin sa pagsain, Yes. Kaso, syempre, matanda na siya ngayon. No. Yung ugali niya na naman. Ay, hayaan mo na yan. Gagaputin natin. Hayaan mo na yan. Yung ugali na So, ano po masasabi mo sa ating mga Maraming produkto? salamat at talagang amazing. Amazing talaga. Products. Ngayon, eto, bumalik ako kay doktor Oo. para bumili naman ako, nagkonsulta naman ako kasi Para sa iyo bumalik naman. na naman yung aking hyperacidity dahil stress na nga ako sa Okay. sobra na naman ang kanyang Kaya relax, kasawan. relax siya. Laging magdasal tayo sa Opo, Panginoon. opo. Positive attitude. Opo. At ito mga produkto natin nakakutulong. Opo. So ano po masasabi ninyo, madam, sa mga nanonood sa atin ngayon? Doon sa mga nanonood at hindi pa nagsubok na bumili ng gamot ng Amazing Treo at saka Amazing 4, Mega 1 at saka lahat ng produkto, subukan nyo na kasi hindi kayo magsisisi. Talagang may pagbabago, Very, very may ako nga ito, o tingnan mo, masakit ang aking katawan at saka ang tiyan ko. Ito nag-try ako ng green tea. Okay. Naramdaman ko parang nawala na yung hapdi ng aking bituka. Yeah. Kaya lahat ng mga hindi pa nakapag-try ng gamot ng Amazing Treo, punta na lang kayo dito kay Doc Joey Pitito sa tapat ng Central Bank. At mabait si Doktor kung kulang ang inyong budget. Pwede nyo na lang kausapin. Hinganan nyo na lang ng discount. Kasi ako nga, ito, nag-avail ako ng discount. So, kung gusto nyo mag-member, pwede. So, maraming salamat, Doc. So, thank you so much, madam. Talagang Salamat. God is good. God talagang gumagalaw siya para matulungan ang ating mga pasyente. Kasi ang sinasabi ko parati, ang ating Panginoong buhay ang gumagawa para po tayo matulungan. At ginagamit lang po ang ating amazing products, ang mga amazing po na yan. So salamat. Hopefully si Sir ay tuloy-tuloy ang pagaling. Tuloy-tuloy magkamo magdandahan lang pag-drive ng motor. At kayo naman sana po ay okay, magandang hapon mga minamahal kong amazing people. Andito po si Miss J. Bayaban from Bakakay Albay at meron po siyang ikukwento sa atin kasi dumulog po ito sa akin several months ago at ang sabi niya sa akin mataas po ang kanyang creatinine at may problema siya sa kidney at sinasuggest ng doktor na dialysis siya kasi I think 500 plus ang kanyang creatinine. So ngayon, pagpunta sa akin dito, binigyan ko muna ng Mega 1, pinainom ko ng 2 cups 3 times a day kasi medyo kulang po ang budget. So ngayon po, andito si Miss J. Bayaban, very healthy, bumisita sa atin sa opisina at siya na po ang magkukwento sa atin lahat. Miss J, pakikwento mo sa atin lahat ang ano ba ang nangyari noon na ikaw ay sabi mo nga po dialysis ka na at yung pala pati ay suspected na cancerous yung kidney mo. Magandang hapon po sa lahat. Ako po si Gina Rinberan, taga Bakakay Albay. Nagpapasalamat po ako sa Diyos at saka dito po sa Mega 1 kay Dr. Joey po kasi nung ano po ako na hospital po ako tapos pumunta po ako sa kanya na po ako ng Mega 1 tapos hindi po ako na dialysis kasi bumaba po yung creatinine ko dati po mataas po hindi agad ako na CT scan pero nung uminom po ako ng Mega 1 bumaba na po saka ako na CT scan tapos ano po ako na operahan din po ako pero nagpasalamat po ako kasi nung binayopsi po ako maganda po yung resulta ng biopsy. Hindi po ako... Hindi na cancerous. Opo. Hindi po ako na mag-chemo o kaya mag-radiation po. Kaya tuwa po talaga ako. Pasalamat po sa Diyos. May gawan po kay Dr. Joey dito po kasi
Yun po, ang ganda po ng resulta na yun po. Nangyari po sa buhay ko. Kaya, yun po, masaya po ako. Sobrang pasalamat ko po talaga at nakilala ko po siya at saka may gawan po. Kaya kayo po mga kaibigan, mga kilala po, mga kamag-anak, inaanyayahan ko po kayo na subukan niyo na rin po na itong mga amazing products po ni Doc Joey Betito. Talagang ma-amaze po talaga kayo. Talagang maganda po para sa ating kalusugan. Maraming salamat po. Okay, Miss J, at sinasabi ko bayaban ka kasi bayaban nung dalaga ka. O nung Middle name po. middle name pala bayaban. Bira nung nga pala ang ano yun. Okay, so yan po mga minamahal ko, mga amazing people na ito si J ay medyo matagal na rin natin nakilala. At yun nga po, nararamang rin tayo nung sinabi napakataas ang kanyang creatinine. Yung pala, hindi lang pala yung creatinine, meron ibang problema sa kidney. Na yun nga po, nung uminom siyang nung binayopsi, ay hindi na po cancerous. Yung benign na lang. Kaya talagang maraming salamat. Unang-una, God first, sabi ko, love and success. Kaya naging successful dahil nga po uminom ng ating mineral. So, Merry Christmas, J, and congratulations. At hindi ka na dialysis at hindi ka na chemo. So, thank you so much. Magandang umaga. Umaga po sa inyo. Okay. Ako po si Corazon Hapog na taga-Banyag. Nagpunta ako kay Doc dito for dahil na mayroon akong rashes at saka nabagok yung ulo ko. May sugar ka ba? At high sugar pa High ako. sugar. Tapos, sabi sa akin, opera na ko ta. Sa ospital, Sa ospital. sabi na lang ka. Oo. Hindi na nabagok ko sa payo. Pero wala naman akong nararamdaman eh. Kaya nagpunta ko kay Doc dito, parang dinisagis sa iya kung anong marayon. Kaya higpainom akong sa loob ng 2 semana, 2 linggo. 2 linggo, at saka yung Amazing juice, amazing pork, missing pork, at saka amazing juice, amazing coffee. missing coffee. Apo. Yan. At saka sa loob ng 2 semana, naraya ko, wala nang rashes. At saka nag-abil pa ako ng sabon, pati. Apo. Oh, salamat sa Panginoon na Galing ka. napagaling ako at wala na akong So rasis mo nanay, nawala na talaga. Nagalaya na Oh, baga. wala na. Tapos yung sugar mo, nagpa-laboratory normal, 110. Okay, so Nagpapunta ko almost, kanina opo, yun sa Binere. Okay. 110 na lang. okay, so almost normal. Opo. Kaya nagpunta Pagkatapos- naman ako kung ano ang maraming pag-maintain ko. Opo, pwede po yan na maintain ka na lang. Doon po sa Amazing po, ilang beses ka umiinom? Twice? Twice a day. Twice a day. Oo, 4-4 na ang kapsula. Opo, so gawin natin siguro ngayon, baka once a day na lang. Tapos, maaaring lagyan na lang natin 1 mega once sa gabi para mabawasan na ang expenses mo. Pero tuloy-tuloy din ang pagaling mo. Kasi 2 weeks pa lang, ang laki na ng Kaya nagawasan nga, mo. maski ako maray na, pupunta rin pa rin ako dito. Yes, kaya lang kasi Oo, maintenance. maintenance. Kasi nga po, ilang taon na kayo nanay? 78 na. Oh, Sa 78 January, na. 79 na ako. Oh, Wala Jan- man akong maintenance kasi. Oh, January Ngayon lang ako 79 na nangyari si nanay. Walang Kaya nga. maintenance. Ngayon po ay dahil po sa Amazing po, gumaling yung kanyang process. Rasis, Yung nagrelaya sugar nga niya, nag-normalize. Pagkatapos na bagok mong ulo, hindi na sumasakit ngayon. Uy, ito nga Ayaw. nabagong pa. Yan ang bagok sa iyo. Kaya nagpapasalamat si nanay. Unang-una kay Lord Jesus Opo. Christ. Pangalawa dun sa ating mga amazing products. At natagpuan mo ito at nakainom ka tayo. Napakinggan ko nga sa radyo, kaya Opo. sabi ko, magkagamot akong kwarta, pupunta ko dito. Opo, Kaya nangyari kayo, na po nangyari yan. na. Opo. So ano po masasabi ninyo sa mga nanood na nakikinig nanay sa atin ngayon? Mayroon nag-suggest sa akin yung kabarkada ko. Saan ka pumunta? Sabi ko doon. Hindi ko man sinabi. Oo, siya ay mga kati-kati sa buwan. Paid nga ni sa labas, pero
nakakain siya ng marara, Oo, nagkakain. nagagalit. Oo, anong marara? Oh, dito rin, yung amazing format. Oo. So, masasabi mo po, nanay, na ito may recommenda mo sa lahat nitong ating produkto na sila'y matulungan din. Yung lahat ng mga nakikinig na may mga karamdaman, pwede mong i-recommenda mo sa kanila dahil ikaw natulungan ng ating amazing form. Sasabihan ko si, huwag ng pangalan. Awag ng pangalan. Sasabihan ko siya na pumunta kami. Yes, pwede mong samahan. Oo, So samahan yun, ko siya. ang ibig sabihin ni nanay, lahat ng mga may karamdaman, mga kaibigan niya, kamag-anak, kakilala, at kahit po yung nakikinig ngayon, subukan po ninyo ang Amazing 4 na galing sa Amerika sapagkat kung si nanay ay going 79 by January, nagtulungan ng produktong ito na gumaling ang kanyang mga kate-kate, yung rashes niya sa katawan, yung kanyang sugar ay nag-normalize, yung kanyang nabagok ang kanyang ulo na tulungan, ito po ay makakatulong man sa inyo kung kahit man ano po ang inyong mga karamdaman. Kaya magsadya lang po kayo dito sa ating opisina para magkaroon din kayo ng magandang kalusugan. So nanay, paalam na po tayo. Thank you for your, Assistant. assistant at saka thank you kay Lord. Hanggang ngayon, ay, 79 na ako, walang sakit. Yes. Yan lang ang kati-kati ko. So, Walang iba. ang importante nanay, sabi ko nga parati, God first. Ilagay mo nga nanay ang kamay mo ganun. God first. God first. Again, love. Love tayo. Love natin. Ganyan, love. Love sa bawat isa. Then success. Opo. Success, ganyan. Success. Kaya successful kang gumaling ka na. Bumalik. Okay, maliwanag. Salamat po sa ating mga kababayan. Dito po sa atin si Mrs. Sigismundo ng Albay ay meron po siyang ipapaliwanag sa atin kasi noong last year pumunta sila dito ng kanyang mister na 69 years old na po ay may problema po sa prostate at UTI, medyo nahirapan na umihi, nahirapan pumatulog. So binigyan po natin siya ng bumili po ng good for 15 days ng Mega 1, yung 21 ingredients na galing sa Amerika. So ngayon po bumalik siya kasi nga po ay yung kanyang anak merong dysmenorrhea at si tatay naman 69 na ay umigib ng umigib. Pero noon po ay sa isang 15 days na pag-iinom, maganda po ang nangyari. Paliwanag po nga ninyo sa amin, madam, kung ano po nangyari kay sir last year nang bumili kayo ng Mega 1. Last year kasi, pumunta kami dito kasi nahirapan siyang umihi, sumasakit ang puson, tapos nahirapan matulog kasi pabalik-balik ng ihi. Sa loob ng 15 days, yung pera ko lang, sa 15 days lang, pero gumaling siya. Hanggang ngayon, ako bumalik kasi naano siya sa pag-ano ng tubig. Yung Igib ng igib ngayon. Pero nung binili po ninyo noon na good for 15 days, totally na talagang hindi na siya sumasakit yung puso Hindi niya. 3 days. Hindi na siya nang ihi. 3 days lang siya ng kagalingan. Ang ginawa. Oo. Kaya po sa 15 days na yun, talagang nagpasalamat siya sa Oo, Panginoon nagpasalamat talaga ako sa Diyos. Oo. Sabi ko, ibinigay mo sa akin yung talagang kontak. Kasi ayaw talaga niya sa, mga synthetic drugs. ayaw talaga magpadala sa akin. Oo. Kasi gusto ko, sabi ko doon tayo yung urinary. Urinalysis. Oo, sabi sa akin, wag na. Baka sabihan ako, i-dialysis ako, wag na. Doon na lang sabi sa pinasabi mo. Kaya kami pumunta dito. So talagang very powerful in just 15 days po, natulungan ng ating Mega 1. Kaya po bumalik ngayon si Madam kasi po ay yung kanyang anak na may dysmenorrhea ay kaya bumili po ulit. So ano po masasabi po ninyo sa Mega 1? Pwede po ba natin yan i-recommenda sa ating mga kababayan, kamag-anak para uminom nitong ating produktong natatanging na galing sa Amerika? Opo, kaya nga sabi ko sa kanila, yung pamangkin ko, sabi ko, kaiinom mo ng mga synthetic drugs, sabi ko doon ka pumunta. Kasi kahit sabi ko, walang epekto walang side effect. Walang side effect kasi natural po. Oo, natural.
Kaya lang, sige lang sabi sa akin, opo, may, opo. Ewan ko kung pumunta. Iyo po. So mga minamahal kong kababayan, ito po si Mrs. Sigismundo na may bahay po ni Mr. Sigismundo na natulungan ng Migawan na may problema sa prostate, may problema po sa pagtulog. So sana lahat pong mga nanonood, nakikinig na mayroon po kayong problema sa iyong karamdaman, subukan po rin yung Migawan na galing sa Amerika with 21 natural ingredients sapagkat ito po talaga ay nakakatulong sa atin. Okay, magandang umaga, tabi Nanay Wenceslada. Andito katabi para ipaliwanag sa atin kung ano pong magandang benepisyo ng naibigay ng Amazing 4. Ito pong Miracle Seed Mega Multiplied Mega 1 or known as Amazing 4 na galing sa Florida, USA sa inyo pong anak kasi nung una po kayong pumunta dito, ang creatinine po ng anak ninyo 541. Sabi mo nga ay gusto nang i-dialysis. Pero nag-decide kayo na i-try muna ninyo ang Amazing 4 na galing sa Florida, USA. Pakikwento po ninyo, Nanay, kung ano po ang nangyari at ano pong benepisyo na gawa ng Amazing 4 sa inyong anak. Ilang taon at saka ilang taon na po ang anak ninyo? Ako po si Wenceslada Milay. Ang aki ko po si Michael Milay. 47 anyos. Ganyan po, dahil man siyang ilang kaan, ang pinunan sa na po, so pagbaksina sa iya, second dose kan AstraZeneca. Ikatulong aldaw, pigkalintura siya. Ikapat na aldaw, minigda na, dahil na nagkabuhat. Yun ito, pinag-desisyonan ng kadaiman kami, daiman pwede kami mag-admit sa BRTTH sa bawal, daiman sa daiman na mga bantay, tapos seniors na. Di, tigdarami sa physician surgeon. Kung na po tupag ito, ang pangarang kang physician surgeon. Dumatik para injeksyonan siya kay pitong aldaw, sa lukang pitong aldaw ning antibiotic sa kamay mga reseta pang mga bulong na mga synthetic, kung ano-anong synthetic na bulong. So gout niya puminutok digdi sa bukong-bukong digdi sa paa. Tapos balik ko naman sa sa doktor. Iiling lang, resita naman ako kay mga paglimpya. Ako na lang ang naglilinig sa harong. Tapos nung kalis ang 5 bulan, ippa-blood chem ko. Inot, ang blood chem niya, papapasukreatinay niya. Ang utro ko pa blood chem nung June 14. Yan na June 14. Alang taon na sukreatinay niya. Ito na yung 541. Yung 541.89. Ano sabi kan doktor? Nung pig-repair na kami, pwede nang mag-accept ng outpatient sa BRTTH. Ipinag-ano mi sa BRTTH, pinabasa ko naman result. Ang kawin ngayon, ang creatinine ngayon niya. Sa 24 ngayon, ibalik mo, June 24. Kung ano ngayon ang karamong kang neurologist na yun, na dialysis ngayon yan, dahil ka na ngayon magduwa-duwa, dahil mo pa dialysis. Sabi ko, sarap man lang akong pobreng tao. Alam ko ang pag-dialysis, mahal. Tapos, so aki ko, itong naghihilang na aki ko, abo niya magpa-dialysis. Pagpaparalubuton ngayon ang lawas ko, ang nangyayang akong maniwango na. Kasi kan opinion ako, nadangog ko ining Amazing 4 radyo. I-try ko, nagdigdi ako sa Doc Joey Betito. Igapot ko, kung ano lang. Pinailing ko sa iya, so salt ng blood chem na alang gawin so creatinine. Ang sabi ni Doc, muna yung pagpa-dialysis. Muna. Subukan natin. Subukan mo tangay ining Amazing 4. Di yo, inot, andara ko sa nangani 1K. Dati akong ibang kwanta. Tinawan ako ni Doc ning 3 days na tumada. Opo. Paubos ito, nagbalik ako. Nawa naman ako ning sa half month. 15 días na tumada. At obserbasyon ko, dahil na nagsusuka sa aki ko, saka nag-dry sa pagkaon niya, na dati, ang sarong sandro, nagtatawad na nga niya, abo na daan niya. Bago magkaon, masuka. Pagkakaon, masuka na anitbaya ako. Yun may mga pa-blood chem dyan sa park na libre. Sinamantala mi, dara ko naman sa park, sa Daraga.
tab libre. Ang result ng blood cave, 105 na lang, so 39 niya. Praise God, hallelujah. 105, normal. 18 days na pag-inom 18 days. ng Megawa Amazing 4 twice a day. 18 days tabi yan, Nanay Wenceslada. Opo. So from 541.89 naging 105, Opo. which is very normal. Saka, so blood sugar niya, 5.8. 5.8 na lang. Opo. Talaga normal na rin. So, paano natin may papaliwanag yan na ito hindi naman mga synthetic drugs, hindi gamot. Ito po yung mga supplements na nagpapalakas sa ating katawan. So, I think it's a grace of God para matulungan ang inyong anak dahil nga sabi mo, suka na lang ng suka, nahirapan ng kumain, at due for dialysis na. Pasalamat po tayo sa Panginoon Diyos. Opo. Kaya ang tiwala ko talaga kay Lord. Tama po yan. Umapit ako sa iya, tumanggi, nagpapagati ako. Sana magbalik ang dati niyang, na dati, sabi ang katawan niya, tatrabaho, nagpipintura, minsan nagtatricycle. Ngunyan, dahil lang. Ngunyan, ipapatuloy ko pa ang amazing po. Kaya nagbumalik kayo nanay ngayon kasi bibili ulit kayo ng 10 days. So yan po mga, ano po masasabi mo ngayon sa mga marami rin nakikinig sa atin, nanonood sa ating FB Live na mayroon din mataas ang creatinine, mataas ang sugar, mataas ang blood pressure at iba-ibang karamdaman. They are suffering sa iba't ibang klaseng mga karamdaman. Ano po masasabi ninyo Nanay Wenceslada sa kanila? Ang masasabi ko po, yan, maray ining amazing po. Suaki ko, may kaginhawahan man po. Ang problema min na lang, so nagpaparakulog ang bitis niya. Ay, yung bitis niya pa. Opo. So, duman na Sa kita. taon. Oh, kasi 25 days pa lang siya uminom o Opo. 25 days o 22 days? 25 days. 25 days. So, So, 18 plus 7, 25 days. So, inuna muna yung pagbaba ng creatinine, Opo, para pagbababa ng sugar. Anong malay mo itong pagbili mong ito? Yun namang gout ang masol. Ang tansabi kan aki ko, gusto ko ngayon maali ang pagparakulog kan bitis niya. Tada siya masyado na nagkatindog bagang Okay. maglakaw. Kasi nga po yun na, Makatulog din ang dahil nga talampakan din niya. siguro yan sa pagpara-tricycle niya Opo. sa rumanadahilan yan. Okay, so imbita natin nanay yung mga nakikinig o nanonood sa atin ngayon. Kaya so, kamong tabing mga nakikinig na may mga kamatian, try ninyo rin di kay Doc Joey. Tapos pig-try ko talaga. Okay, so yan po mga minamahal kong kababayan. Si Nanay Wenceslada, isa pong pobre na kababayan natin dito sa Albay. Yung kanyang anak suffering from diabetes, from napakataas ang creatinine. At in just 18 days po, nag-normal yung pong creatinine. In 25 days, normal na rin po yung blood sugar. So ngayon po ang aayusin naman yung arthritis, severe arthritis na nangyari sa kanyang anak. So iniimbita namin kayo na sabi ko nga, there's no harm in trying than none at all. Bakit mo pupursigin ang buhay mo kung hindi ka manararahay? Bakit hindi mo subukan ang Amazing 4 galing sa Amerika na ito po ay all natural, validated na po ito when aprobado ng FDA at samut-sari na ang natulungan nito. Maraming salamat nanay Opo. and hopefully for the best at hopefully makapag-repair ka na rin dito sa atin para mas marami po tayong matulungan. Magandang umaga po and God bless po. Opo. Yan po, magandang hapon po sa inyong lahat. Asin sa mga Diyos marahay na hapon po sa gabos na nagdadangog sa DCGB, asin sa mga nanonood po sa ating Facebook Live. So sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joy Bitito at sa ating Vice President na si Ma'am Ann Bitito Penzena and also sa aking kapartner na si Miss Arlene,
Ako po muli si Miss Angel Garcia, ang makakasama ninyo po ngayong araw sa programang ito. So ayan, welcome po sa programang Kalusugan, Kabuhayan, at Kaunlaran o KKK na tinatag ni Doc Joey Vitito. So ayan po, kumusta po kayong lahat? Sana po ay nasa maayos at maganda kayong kalusugan ngayong araw. So ngunit po, kung kayo po ay may mga iniindang karamdaman o kayo po ay may mga health concern, pwede po kayong pumunta dito sa aming opisina. Huwag na po kayong magdalawang isip o mag-alinlangan na pumunta dito sa opisina ni Doc Joey Vitito. So ayan po, dahil po libre po or free po ang health consultation kay Doc Joey at nagbibigay din po siya ng mga advice kung paano po natin maaalagaan at mapoprotektahan ang ating katawan o ang ating sarili laban sa iba't ibang karamdaman. So ayan po, located po kami sa Purok 1, Barangay 18, Cabangan West, in front of Bangko Sentral ng Pilipinas, and beside lang po kami ng Mabel Fashion. And open po kami from Monday to Saturday, 8 o'clock a.m. hanggang 6:30 p.m. Kapag Sunday naman po, ay bukas po kami dyan sa Dorotea Resort and Spa from 8 o'clock a.m. hanggang 5:30 p.m. So, ayan po, located po yan sa Purok 1, Kahugutan, Bakakay, Albay. Sa mga gusto pong mag-relax, mag-rejuvenate, and also sa mga naghahanap po ng venues for their seminars, team building, wedding, birthday, or any occasion, pwede nyo pong i-message ang Facebook page ng Dorotea Resort and Spa, o kaya naman po ay i-contact ninyo lamang po si Doc Joey. So, kung kayo naman po ay may mga katanungan about sa inyong health concern at hindi po kayo makakapunta dito sa aming office, pwede po kayong tumawag o mag-text sa numero ni Doc Joey Vitito. So, ito po ang kanyang numero sa Smart, 0910-448-2598. At sa Globe naman po, 0917-853-8933. Also, kung malayo po kayong lugar, and outside po ng Albay, o kaya naman po malayo dito sa aming opisina, you can find the Facebook of Doc Joey Vitito. Ang first account niya po is Joey Bibon Vitito. At ang second account naman po niya ay Doc Shing Bermundo Vitito. O kaya naman po, pwede kayo pong mag-message sa aming page na Doc Joey Vitito. So ayan po, pwede kayo po dyan mag-video call ni Doc Joey para kahit po nasa malayo kayo, ay makakapag-usap po kayo via online. So, ayan po. And also, kung kayo po ay nasa malayong lugar tulad po last time, may taga-Aurora, may taga-Karamuan, pwede po kayo mag-order ng aming mga products dahil po nag-ship na rin po kami ng aming products once na may nag-order via GNT. And ang payment po ay through GCash. And pag hiningi po yung inyong information, siguraduhin po lang ninyo na tama po yung address and then yung mga contact information na ibibigay sa inyo ay naibibigay ninyo para po mabilis dumating yung mga in-order nyong product sa amin. So, ayan po. Also, ayan po, in behalf po kay Doc Joey Vitito sa ating CEO, maraming salamat po sa mga bumate at pumunta dito sa ating opisina para makipag-celebrate ng kanyang kaarawan. So, ayan po, sinimulan po natin ang pag-celebrate ng kaarawan ni Doc Joey Vitito noong August 17 hanggang po noong August 19. So, noong August 17 po, nandun po tayo sa Dorotea Resort and Spa. And nagkaroon po doon ng simpleng program. And nabigay po tayo doon ng mga food packs
sa mga almost 300 plus beneficiaries. So, dito naman po sa ating opisina noong August 18 ay namigay din po tayo ng mga food packs. So, and then sa mismong kaarawan ni Doc Joey Bitito noong 19 ay nagkaroon din po tayo dito sa aming opisina ng simpleng handaan. And also maraming salamat po sa mga pumunta dito at tumulong kay Miss Len na magluto dahil po doon ay napabilis po yung kanyang pag-asikaso. And then, hindi po kasi ako nakatulong kay Miss Len kasi marami din po tayong ina-assist na clients na mag-claim ng kanilang food packs and then po yung mag-a-avail ng ating pa-promo. So last time po, from August 17 to 19, and hanggang po ngayong araw, ay nagkaroon po kami ng pa-promo na buy one take one sa lahat po ng ating amazing capsules. Yan po yung Mega 1, Mega A, Miracle C, at Multi 5. So, yan po ang priority namin na mabigyan ng promo. So, dahil po yung iba nating products is konti lang po yung stock, kaya yun lang po yung priority natin na bigyang promo. So, ayan po, next year na lang po sa mga hindi po ngayon naka-avail ng ating pa-promo na buy one take one, ay abangan po ninyo next year ang birthday ni Doc Joey Bitito kasi marami po siyang pa-premyo at mga pa-promo na ibibigay pa sa inyong lahat. So, ayan. And also, sa kanyang birthday po next year, ay doon na rin po magaganap ang raffle draw na may grand prize na tumataginting na 50,000 pesos. Ayan po. Talakayin naman po natin ang ating mga produkto. So, ang ating produkto po ay ang Amazing 4. Once po na sinabi nating Amazing 4, ito po ay ang Mega 1, Mega A, Multi 5, at Miracle C. Ang Mega A po natin ay ang mga pinaghahalo-halong mga berries. And ang Multi 5 na maganda sa ating immune system. And also, ang Multi 5, ang 5 klaseng mushroom na pinaghalo-halo na maganda sa ating katawan. And also, nakatulong din po siya sa ating pagdumi. So, ayan po. At ang ating Miracle C na punong-puno ng vitamin C galing sa iba't ibang prutas at gulay. So, kailangan po ng ating katawan ng vitamin C dahil alam po natin naman na hindi nagpo-produce ang ating katawan ng vitamin C. So, need natin kumuha nito sa ating mga tinitake na prutas at mga vegetable. So, ayan po. Ang Miracle C po natin ay pwedeng-pwede po siya sa may mga sipon or ubo. Ayan. And also, ang ating Mega 1. Ang Mega 1 po natin ay ang pinaghalo-halong Mega A, Multi 5, at Miracle C. At dinagdagan po yan ng 7 pang 7 added herbs. So, bukod po dyan, sa ating Amazing 4, meron din po tayo mga products tulad po ng coffees, and also juice. So, ang coffee po natin ay ang Mega A Coffee, Multi 5 Coffee, Amazing Coffee Mix, and also meron din po tayong Mega Choco na pwedeng-pwede mo pong ipamalit sa inyong favorite chocolate drink kasi po ang ating Mega Choco ay mas healthier po. So, and also meron din po tayong mga juices dito. Ang Amazing Juice with Miracle C, collagen, and glutathione. So, gusto po magpaputi or magpa-brighten ng kanilang skin, ay pwedeng-pwede po sa inyo ang ating juices. So, ito po ay kung may diabetes po kayo, wag po kayong mag-alala dahil ang ginawa po ditong sweetener ay ang stevia. So, natural po yan. So, ayan.
Sa mga tao may alinlangan pa or nagdadalawang isip na mag-take or uminom ng ating food supplement na Amazing 4, ay sinasabi ko po sa inyong huwag na kayong magdalawang isip. So dahil po marami na po ang natulungan at gumaling na may iba't ibang karamdaman sa tulong po yan ni Doc Joey at ng ating amazing product. So ayan, kung kayo naman po ay, kung iniisip ninyo po yung inyong budget, kung kayo po ay kapos sa budget, huwag po kayong mag-alala kasi ginagawan po yan ng paraan ni Miss Len and also ni Doc Joey. Ina-adjust po nila kung ilan lang po yung dala mong budget para po makastart ka na uminom ng ating Amazing 4. And also, ng ating iba pang amazing products. So, ayan po. Karamihan po sa mga natulungan ng ating amazing products ay ang mga taong may cancer and due for dialysis, high blood, diabetes, bukol, and due for operation pa at iba pang klaseng sakit. So, isa po sa mga natulungan ng ating products is si Tatay Willie Adra from Humapon, Legazpi City, Albay. So, isa po siyang security guard dyan sa Naga City. So, si Tatay Willie Adra po, nung pumunta po siya dito last year, February, is meron po siyang enlarged prostate and kidney stone, and also due for operation na po sana si Tatay. So for example, ngayon pong araw ay pumunta po dito si Tatay Willie Adra, and bukas po sana ay uoperahan siya sa kanyang kidney stone, but dahil po nakapag-take siya or nakapag-inom ng ating Amazing 4, is hindi na po natuloy ang kanyang operation. So, and may iniinda rin po si Tatay Willie Adra na bukol dito or matigas dito sa left side ng kanyang tiyan. And after 1 month po ng pag-inom ng ating Amazing 4 ay nawala po yon. And ngayon po is masasabi nating magaling na po si Tatay Willie Adra, and bumibili na lang po siya dito ng Mega 1 para po maging kanyang maintenance, para po tuloy-tuloy na po yung kanyang kagalingan at hindi na po bumalik yung kanyang sakit. So, pre-nephrobrent, yan na po yung mga sakit na dadapo sa kanya. So, nagkakaroon po siya ng prevention sa kanyang katawan. So, sabi nga po, prevention is better than cure. So, ayan po. And also, pinapaalala ko rin po sa inyo na magkakaroon po tayo ng 3 raffle draw. So, ang una po nating raffle draw ay sa December 19, 2025. So, lahat po yan consolation prizes. Ang mapapanaluhan po ninyo dyan ay lahat po ang ating amazing products from Amazing 4 and sa mga coffees natin and juices. And then sa April 19, 2026, yan naman po ay ang minor prizes. So lahat na po yan cash prizes. From ang first winner po ay 5,000 pesos, second winner 4,000 pesos, third winner 3,000 pesos, and fourth winner 2,000 pesos, and ang fifth winner natin is makakatanggap ng 1,000 pesos. So, wag po kayong mag-alala dahil if hindi po kayo mabunot dyan sa dalawang date ng ating raffle is pwedeng pwede pa rin po makasali yung iyong raffle coupon sa pangatlo nating raffle draw na magaganap sa August 19, 2026. So, yan na po yung ating mga grand prizes na ipamimigay ni Doc Joey. So, ang first winner po ay mananalo ng tumataginting na 50,000 pesos. Ang second winner po ay 25,000 pesos.
Third winner, 20,000 pesos. Fourth winner, 15,000 pesos. At ang ating fifth winner ay mananalo ng 10,000 pesos. So, ayan po, di ba? Malaking tulong na rin po yan sa inyo once po na mabunot kayo sa ating mga raffle draw. So, paano po makakuha ng ating mga raffle coupon? So, ayan po, pag nag-avail po kayo ng ating products na worth of 3,000 pesos, as equivalent po yan ng 1 raffle ticket. And every 3,000 pesos purchase nyo po ay equivalent ng 1 raffle ticket. Kung kayo naman po ay walang budget, pwede po kayong mag-refer ng patient dito sa ating opisina. And once po na nag-avail yung patient na dinala ninyo dito or yung refer nyo ng 3,000 pesos worth of amazing products, is makakakuha po kayo ng 1 raffle ticket. So, ayan po. And also, dyan po, meron na po tayo dyan mga stockist outlet or ang reseller ng ating mga amazing products. So, dyan po sa Purok 1, Arso, Lower Binugsakan, Ginubatan, Albay. Ang stockist po natin dyan is si Ma'am Josie Olager. Ang kanyang numero po ay 0947 5985333. Again, ang kanyang number po ni Ma'am Josie, 0947-98-533. Diyan naman po sa Basud, Bakakay, Albay. Ang stockist po natin dyan is si Ma'am Annie Gonzalez. Ang kanyang numero po ay 0948-159-7709. Again, 0948-159-7709. And also, dyan po sa Castilla, Sorsogon, meron din po tayo dyan na stockist outlet. Si Engineer Edwin L. Apuli, o kaya naman po, hanapin nyo si Ma'am Regina Camarsenyo. And also, good news sa mga ating patient dyan sa Manito, Albay. Meron na tayo dyan stockist outlet. Si Ma'am Jumila Dadea, ang anak po ni Tatay Alfredo Dr. Dadea. So, sa mga gusto po sa kanyang mag-contact, ang kanyang numero po ay 0970-560-0789. Again, 0970-560-0789. So, and also, ayan po, kung kayo po ay may mga karamdaman or may mga health concern, huwag na po kayong mahiyang pumunta dito sa aming opisina na located sa Purok 1, Cabangan West, Legazpi City in front of Bangko Sentral ng Pilipinas, West Side, Mabel Fashion. And open po kami from Monday to Saturday, 8 o'clock a.m. until 6:30 p.m. Kapag Sunday naman po, open po kami dyan sa Dorotea Resort and Spa.